Ang ating tema, our theme this year will be, as we unfold, is this, okay? Living God's plan. Together we strive for excellence in 2025. Yan po ang ating tema. Okay? At ating basahin ang salita ng Diyos dito sa Philippians chapter 1 verses 9 to 12. Philippians chapter 1 verses 9 to 12. Okay? Ang sabi po ng banal na kasulatan, Philippians chapter 1, 9 to 12, I want us all to read together. The Bible says, page 1321 sa ating mga Bibles. Ganito po ang sabi, verse 9, and this I pray, that your love may abound yet more and more in knowledge and in all judgment, that ye may approve things that are excellent, that ye may be sincere and without offense till the day of Christ, being filled with the fruits of righteousness, which are by Jesus Christ, unto the glory and praise of God. But I would ye should understand, brethren, that the things which happened to me have fallen out rather unto the furtherance of the gospel. Amen? Okay. So we also like to acknowledge our PD. Happy New Year, sir. Let's welcome also yung mga kasama po niya na nasa ating Philippine National Police. Okay? So let's have them seated dito sa ating designated para sa kanila. Amen? Okay. Sabi mo sa katabi mo, Happy New Year. Oo. Sabihin mo sa kanya, be excellent. Okay. Ulitin natin muli ang ating tema. Everybody read, go. Living God's plan. Together we strive for excellence in 2025. Strive in 2025 in excellence. Together we will by the grace of God. Amen? Tayo po ay manalangin. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa naabot at narating na po ng aming church. Kasama kaming lahat sa tagumpay na ito. Pero naniniwala kami, Panginoong Diyos, sa challenge na ipinagkaloob mo sa amin ngayon, hindi dito nagtatapos, but you want us to achieve more for your glory and honor. Kaya Panginoon, may we be a faithful steward. May we be a fruitful steward. And may we be fervent stewards of the work of God. Salamat, Lord. I pray that you bless our internet connection, dear God. I ask, stop nun amin ngagbuy-buya ka nagdingdingag ita, kat magaganda nga klaro, iti mensahem kada kami para itang atawen iti HBBC family. In Christ's name we pray. Amen. And you may now be seated. To God be the glory sa napakadami na po na binigay ng Diyos sa atin na mga blessings sa ating church. You look at this building, very wonderful building. Amen ba, mga kapatid? Natutuwa ba kayo sa binigay ng Diyos sa atin na kapilya? Makita nyo ang ating mga kapilya dyan sa Claveria. Kumusta kayo dyan? Kayo ba'y giniginaw? Oo, kitang-kita, malamig na malamig. Opo, kasama pala natin dito ang mga tagalawag, taga-Bintar at taga-Sarat. Kita nyo naman, punong-puno tayo dito sa sanctuary ngayon. Oo,
Kumusta naman kayo dyan sa Australia? Alam kong mainit naman dyan ngayon. Summer sa Australia ngayon. Okay? Tingnan natin sila. Yun. O, di ba? Nakakatuwa. Sabi ko nga, naalala nyo, 4-5 lang kayo nanonood sa isang bahay noon. Ngayon ay isang lumalagong kongregasyon na kayo. Oo. Talaga, mga kapatid, kung sino man, kahit sino, pag ating nakita ang ministry na ito, ay hindi mo pwedeng sabihin na hindi ito ginalingan. Hindi ito ginawan ng husay. Hindi mo pwedeng sabihin na wala namang husay ang pagkagawa nito. Di ho ba? Hindi man lang ginalingan. Di ba? Hindi mo pwedeng sabihin na hindi ito kahanga-hanga. I'm not just referring to the buildings. I'm referring to the ministry of the HBBC. Di ba? Hindi mo pwedeng sabihin na yung choir nila ang pangit naman. Di ba? Kung siguro yan ang comment mo, pabibit-bit kita sa mga aser, ilalabas kita rito. Di ba? But you listen to the choir and you can never say, ang pangit, hindi man lang hinusayan, hindi man lang ginalingan, hindi man lang pinagpraktisan. But if you look at it, talagang yung choir natin, yung ating orchestra, ay talagang excellent. Amen po ba? Do you agree with me that our ministry is being done in a very excellent way? Amen po ba? Opo. Oo. Nung ating family camp, di ba? Nung ating family camp, hindi mo pwedeng sabihin na hindi man lang inayos, inorganize ng maigi. Apakagulo. Wala man lang, hindi man lang nakaka-bless. But if you came to the family camp, yung mga lessons, yung ating mga special number, pati na yung pagkain, amen? It was not perfect, but it was, ulitin natin, it was not perfect, but it was because we are still far from perfection. But every step of the way to perfection, ginagalingan natin. Hinuhusayan natin. At ginagawa nating kahanga-hanga. Ang tawag po dyan, excellent. Kaya kung mapapansin po ninyo, nasa fiber na, nasa DNA na po ng church na ito, nasa ating kultura na ang tinatawag na spirit of excellence. Hindi po tayo yung church na ang isip okay na yan. Kumbaga sa choir, nag-blending na, okay na yan, wag niyong masyadong husayan, wag niyong masyadong galingan. Hindi po. Very obvious sa ating ministry that it is already a part of our DNA, our culture. It is a part of our mindset that in everything we do, we prove all things excellent. Pero sa taon na ito po ang mas lalo nating didiinan. Sapagkat kung aking ina-assess, Panginoong Diyos, bakit ito po ang binigay mo na tema sa amin? Bakit dito mo kami dinala doon sa usapang magiging excellent kami? Alam mo naman, Panginoon, na nasa DNA na namin yan. Nasa mindset na namin yan. We do not settle for less than the best. We know that the enemy of the best is the good. And we don't settle for good. We would like to do our best. Now, why this theme that God wants us to even more dwell and discuss and deal about excellence? Why? Because as we grow in ministry, as we grow in number, as we expand as a ministry, God does not want us to lose the quality of being excellent. Kumbaga sa negosyo, hindi na baling wag ka munang mag-branch out o isara mo yung branch na yan
kesa masira lang ang tingin ng tao sa pangkalahatang pangalan ng negosyo mo dahil lang sa palpak ng branch na yan. Halimbawa po yung Turks, alam nyo ba yung Turks? Ang may-ari po niyan ay bilyonaryo. Noong 2007, kung di ako magkamali, sinimulan po niya yung Turks na yan. At there are several, more than 90 branches now in the Philippines. According to the founder and owner of that, there were times na may mga franchisee sa kanya na nakikita niya na hindi po gumagawa ng maayos, hindi nakakapag-produce ng katulad sa dapat production, at bilang isang owner-founder, kinakailangan po niyang makialam. Kinakailangan niyang mag-intervene sapagkat sa isip niya, to the public, this branch can taint. Pwede niyang sirain ang pangkalahatang reputasyon at pangalan ng aking negosyo. Ganon po siya ka-dedicated, ganon siya ka-devoted at kasinsero doon sa kanyang negosyo. In the same way, God wants our ministry. We may expand and start more outreaches. We may grow in numbers, but God wants us to maintain the quality of excellence. Amen po ba? Maliit man na outreach yan o malaki, dito man sa syudad o doon sa liblib na lugar, nais ng Diyos na ang ating paglilingkod sa Kanya ay ginagalingan natin, hinuhusayan natin, at hindi tayo yung Kristiyanong okay na yan. Pwede na yan. When it comes to God, nilalagyan po natin yan ng excellence. Ang Tagalog po ng salitang excellence, na banggit ko na, ay yung salitang mahusay. Pag sinabing mahusay magluto, ibig sabihin, masarap talaga ang kanyang pagtimpla. Another word for excellent is magaling. Magaling at kahanga-hanga. Yan po, listen to me, that's the kind of quality that God requires for our church. At alam po ninyo, listen to me, ang prayer po ng aking puso na yung makita niyong kalidad ng ating pagsamba at paglilingkod sa Diyos ay magiging kalidad na rin ng inyong buhay para dalhin niyo ito sa pag-aaral, sa trabaho, sa negosyo, so that, listen to me, let this church, the HBBC, be a model, a good example to companies, institutions, offices, and jobs wherever they may be. Tayo po dapat ang standard ng mundong ito. Tayo dapat ang pwede at magandang gayahin ng mga tao. Amen po ba? Kaya pag-aaralan natin yan, talagang mas huhusayan pa natin ang ating paglilingkod sa Diyos. Now, I want you to know that the topic and discussion of excellence, though it is very common in business talks and seminars, nais kong malaman po ninyo na nung wala pa ang lahat ng mga bagay o seminars na ito, matagal na ang Biblia is a book of excellence. Doon sa ating binasa, halimbawa, sa Philippians chapter 1 verse 9. Pakibalik mo, Philippians chapter 1 verse 9. Ano sabi po? And this I pray, that, no, yung verse natin kanina, I'm sorry. Colossians ba? Colossians? Philippians. Okay, tuloy natin. Go. And this I pray, that your love may abound yet more and more in knowledge and in all judgment. 10, that she may approve things that are excellent. Listen to me. The Bible is a book of excellence. Every serious
student of the Bible will see the result in his life na dadalhin siya ng Diyos from where he is to where he should be. Ulitin ko yon. When you study the Bible, makikita mo ang buhay mo na dadalhin ka ng Diyos from where you are to where you should be. Many of us are still where we are. Many of us are already where we should be, pero hindi pa tapos ang Diyos. Now, if you are where you are, God wants you to be where you should be. And through the education of the Bible, your life will be transformed. Magkakaroon ka ng shifting from where you are to where you should be according to the will of God. Yan po ang gagawin ng Diyos sa atin. So, the Bible is a book of excellence. Now, another example, in Daniel chapter 5, verse 12, ganito ang sabi, "For as much as an excellent spirit and knowledge and understanding, interpreting of dreams, and shewing of hard sentences, dissolving of doubts, were found in the same Daniel." Imagine that. Do you know why Daniel was well-favored in a pagan world? All of us are working in a pagan culture, in a pagan society. Pag sinabi nating pagan ang culture natin, yung normal na trend at takbo ng buhay, there is no God. Hindi lang there is no God. Sometimes anti-God. The culture and the society, yung pong iniikutan nating environment is a pagan world. But Daniel was well-favored. Bakit? Sapagkat ang sabi ng Bible, meron pong klaseng spirit na meron siya. At ano po yun? For as much as an excellent spirit was with Daniel. So listen to me. If you work on excellence, promotions will follow. Improvement will follow. Growth will follow. Especially the favor of God will follow. I encourage us all, whether it be in the church or in the home or in your conduct of business or job, let us apply excellence. Amen ba, mga kapatid? Okay? So, this verse tells us that Daniel made a difference because he had an excellent spirit on him. If our lives, buhay natin, our families, maturuan natin ang ating mga anak, our church, kung matuturuan ko po kayo bilang pastor, will make a difference and win this world to Christ, we need to have an excellent spirit. So every tatay ngayong umagang ito ay dapat sabihin natin, Lord, eto ako ngayon, tanggap ko yan. Pero hindi ako mananatiling ganyan. Aakyat ako, aangat ako, lalago ako, aabutin ko ang nais mo para sa akin. Yun po yung salitang strive. Everybody say the word strive. The word strive means to pursue. Show me an employee that's not striving. He will be a liability than an asset. Show me a person in the company or in the institution or in the job na hindi man lang mag-strive sa negosyo, sa kanyang dealing with people, sa kanyang talento, sa kanyang skill. Hindi man lang mag-strive, he will never be an asset. He will always be a liability. Kaya, wag ho sana nating isipin, ay matanda na ako, matagal na akong Kristiyano, halos alam ko na lahat ang laman ng Biblia, memoryado ko ang Genesis hanggang Revelation. Mga kapatid,
Ako man, memorize ko din yan. Ako man, you can hear me recite 50 verses from the Bible. Ako man, I can preach from any book of the Bible. Hindi ako mawawalan ng outline. But you know what? As the pastor of this church, I told God, I said, God, I accept your challenge. Here am I. This is where you want me to be. Willing akong lumago at umangat. Kaya sana lahat po tayo, from the youngest to the oldest by age or by the time of salvation, every one of us should say, God, this is where I am. I accept that. But I don't settle in average. I don't settle in mediocrity. Please say the word mediocrity. The word mediocrity means middle, yung okay na yan. I will not settle in average. I will not settle in mediocrity. Willing po akong lumago pa. Itaas nga ng kamay ang mga willing pang mag-improve. Taas ang kamay. Grabe, no? Nakakatuwa. Oo, palakpakan mo yung katabi mo. Very good, very good, very good. Very good. Oo. Now, you might be curious. What does excellence look like? How does it look like? I mean, when you look at an excellent person, church family, how does it look? Alam niyo po, ito yan. Since biblical yung word na excellence, ito po yan. The word excellence, get ready now, means first class. Amen. Oh, anong ibig sabihin ng excellence? Mga kapatid, makita nyo ba ang ating gawain ngayon? Ito pag sinasabi ko yan, please don't misinterpret me. Hindi ko po inaangat ang sariling upuan. Pinupunto ko lang sa inyo, nakakatuwa lang isipin sa akin bilang pastor, na parte na sa DNA natin yung taste ng pagiging first class. Everything should be first class. And emanating, manggagaling po dito sa ating pinag-aaralan, hindi lang po dapat ito maging applicable sa ating church. Gawin nyo rin yan sa inyong mga trabaho. If you are a manager, if you are a leader, if you are a boss, you have to go and say, I learned from pastor, I got it from the pulpit, and I learned the principle. Now, I will not only apply it in church, I will apply it in my profession. Everything here should be first class. Amen, mga kapatid? Oh, sabi mo sa katabi mo, everything should be first class. Pag ganyan ka mag-isip, gagalingan mo, huhusayan mo, at ang magiging resulta, magiging kahanga-hanga. In one word, you will become a model. You will become an example. Ikaw ang magiging basehan. Ikaw ang magiging benchmark ng iba't ibang mga kumpanya at grupo. And that's what this church ought to be. Yan po ang gusto ng Diyos na dalhin ang church kung saan dalhin ang church na ito. The opposite of excellence is mediocrity. Nabanggit na natin kanina, pakisabi nga uli yung word na mediocrity. From the word middle, hanggang dyan lang ako, ayaw ko nang umangat pataas. Mediocrity. Listen to me. Sadly, ang nakakalungkot po, many Christians, are you a Christian? I hope you are not this, but many Christians pursue excellence in the worldly life, but mediocre in their spiritual life and service to God. Ako naniniwala, lahat naman tayo may taste of excellence. Ang problema laang mga kapatid, ina-apply natin ito pagdating sa worldly pursuit, but in your Christian life, pinababayaan lang natin. So, this is not only a call to excellence, but this is a call to excellence in several areas
of your Christian life. Galingan natin ang Christian life natin, mga kapatid. Wag lang sana tayo magaling sa eskwelahan, sa larangan ng sekular. Wag lang sana tayo magaling sa trabaho, sa larangan ng ating mga skills. Nandyan na po yung kalidad ng pagiging excellent. Pero lalo higit sa lahat, dapat gagalingan pa natin ang ating Christian life. That is the ultimate call and challenge and charge of our message this year. Ito pong taon na ito ay naiiba sa mga nakaraang taon sapagkat sa bawat buwan or quarter, may emphasis po tayo. Excellence in this area, excellence in this area, excellence in this area of the totality of our Christian life. There are 5 areas where God wants us to pursue excellence. 5 areas. Number 1, in spirituality. Nais po ng Diyos na galingan natin at husayan pa natin ang pagiging spiritual natin. Pangalawa, in service sa ating paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Number 3, God wants us to be excellent or pursue excellence in our steadfastness. Hindi po dapat tayo yung Kristiyano na urong-sulong. Hindi po dapat tayo yung Kristiyano na kababaptize pa lang, nanlamig ka agad. Hindi po dapat tayo yung Kristiyano na pagalitan lang, hindi na nag-church. Dapat pagdating sa commitment, sa steadfastness, mga kapatid, sa Diyos at sa Kanyang gawain, kahit pa siguro kanyon ang haharapin mo, tutungo ka pa rin sa church. Kahit pipigilan ka na ng pamilya mo, ginagawan mo ng paraan, magampanan mo lang ang tungkulin mo sa church. Na kahit minsan, medyo masama pa ang pakiramdam, pupunta ka pa rin sa church. Ang tawag dyan, excellence in steadfastness. Hindi mababago, hindi mababali, at hindi aatras pagdating sa paglilingkod sa Diyos. That should be the area where we are all excellent. Number 4, God wants us to pursue excellence in being salt and light. Pag-uusapan po natin dito, how Christians should conduct themselves in professional life. By being salt, tayo dapat ay salt, not insult, but salt. Ano ba yung salt sa Tagalog? Asin. Tayo dapat asin. Hindi insulto, kundi salt para sa Panginoon. By being salt and light. And lastly, God wants us to pursue excellence in our stewardship. Yan po yan. Stewardship. So ito yung 5 na ating pag-aaralan sa taon na ito. These are 5 powerful aspects and areas of our life na pag ginalingan mo yan, nilagyan mo ng husay yan, mga kapatid, hindi ka lang maging kahanga-hanga, but God will be glorified in your life. Amen po ba? In other words, kung babaliktarin ko, ito yung 5 na hindi mo dapat pababayaan. Hindi mo dapat pabayaan na lang, basta na lang pupunta ako sa church, lalago na lang ako spiritually. Hindi po pwedeng ganon. Hindi mo pwedeng pababayaan ang serbisyo mo. Hindi mo pwedeng pababayaan ang commitment, ang iyong testimony, salt and light, at ang iyong pagiging steward or manager of the things that God entrusted to you. Your family, your finances, the favors, and everything God gave to you. Dapat yan, nilalagyan natin ng excellence lahat. Amen po ba, mga kapatid? Okay. Bibigyan ko kayo ng konting touch dito sa mga aspects na ito. Perhaps I can discuss with you just the first 2 right now. But let us talk about spirituality. Pastor, ano ba
ang spirituality. Pakisabi nga natin lahat, go. Makinig po kayo. Dalawa lang ang klase ng Kristiyano. Either spiritual ka o carnal. Look at Romans chapter 8, 6-8. Okay? Ito yung goal natin ha. 6-8. Basahin natin lahat. Go. For to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is... Makita mo yung Kristiyano na nagpapabaya sa kanyang relasyon sa Diyos at mas hinahatak siya ng sarili o laman o ng sanlibutan. Ang tawag po sa ganyan ay carnal life. Pag pinababayaan niya, makikita mo, parang walang kabuhay-buhay yan. Because to be carnally minded is what? Death. So makita mo yan, pupunta sa church, walang kabuhay-buhay. Kita man takaabay mo kakabsat. Alam mo, judge na, nung kunam kingkwa na, anakabsat, kumusta ka? Kunam latta na, amen? Oo. Pero pag makita mo, listen to me, makita mo, pag ang isang Kristiyano, ginalingan niya ang spiritual life niya. Pag sinabing spiritual life, makikita niyo, pag-uusapan natin, ginalingan niyang bagay na to. Makita mo, pagdating dyan sa church, yan ang vibrant na Kristiyano. Yan ang Kristiyano na pag nakausap mo, talagang lumalabas sa kanya yung excitement niya at yung kanyang zeal sa Panginoon. Many of us are zealous when we talk about technology, when we talk about yung kung saan tayo incline. But are you zealous to talk about God in your life? Meron ka bang zeal? Meron ka bang excitement? Meron ka bang enthusiasm? Pag Diyos ang pinag-uusapan na, mga kapatid. Hello? Yan ang spirituality. Now, ituloy natin. Verse number 7. Anong sabi? Because the carnal mind is enmity o kalaban ng Diyos, for it is not subject to the law of God. Mga kapatid, alam po ninyo, ang Biblia, parang referee. May batas na dala. Hello? May rules. The Christian life is not meant to be kinayang kayat. Agserbi ka no kayat mo, basa kat Biblia no kayat mo. Abangtid ka no kayat mo. Hindi po ganon ang Christian life. Ang Diyos ay may batas. So to you, the law of God are not burden. The law of God are blessing. When you have the right mind, pag nasa iyo ang tamang pananaw ng Christian life, hindi mo ibibilang ang mga batas ng Diyos na pabigat sa iyo. Actually, sila ang katulong mo para magtagumpay ka sa Panginoong Diyos. So if you are a Christian, when the pastor preaches and discuss about, ito po ang sabi ng Biblia, ito ang batas, ito ang prinsipyo, parang nabibigatan kang pakinggan. Palagay ko po, baguhin mong pag-iisip mo. Sapagkat ang carnally minded, hindi po siya matutuwa sa batas ng Diyos. Hindi po siya nagagalak. I mean, look, just in the Philippines, look, when you are a person of discipline, ma-appreciate mo ang mga law enforcers, especially when they strictly enforce the law. If you have had an exposure, like you went to the US, you went to Australia, you have been to Taiwan, you have been to Japan. Hindi pa ako napunta doon. Malapit na siguro. Amen? But if you've been to this progressive countries who were once third world, pero ngayon first class, there is one word that made them different. What is that? Discipline. There is no discipline without law, and there is no discipline without enforcement of law. If you are a person of discipline, if you are a person na naniniwala, discipline is a prerequisite for progress, matutuwa ka pag may nakita kang pulis na nag-e-enforce ng batas, pag may nakikita kang traffic enforcers na stricto dyan. Pero kung hindi ka taong disiplinado, mga kapatid, masail ka eh. Am I correct? The same thing with us. So if we are carnally minded, masail tayo nga makangag kadagiti sa uti apo. Parang nakikita, teka, hindi pwede. Nagko-conflict yung batas ng Diyos sa gusto ko. Nagko-conflict yung batas ng Diyos sa nais ko.
So what do? You have to change your mind from being carnally minded to spiritually minded. Basahin natin ulit yung 7. Because, everybody read, because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be. Kaya kung gusto mong maging excellent sa Christian life, dapat pagtuunan mo ng pansin yung batas ng Diyos. Yan po ang ibig sabihin ng pagiging espiritual. To be spiritually minded or spirituality, okay, is first a mind transformation. Basahin nga natin lahat yan. Go. Spirituality is first a mind transformation. Mabago mo lang ang utak ni Pilipino, magiging disiplinado siya, sasabihin ko sa iyo, aangat si Pilipinas. It's about mind transformation. Kaya nga, naniniwala ako dyan. That is why I go to schools. I go to LGUs. I speak because only the message, only the Word of God, the principles thereof, can truly transform minds. May alam pa ba kayong libro na mas magaling dito? Na kayang baguhin ang utak ng isang tao sa kung nasaan siyang kalagayan, doon sa kalagayang nais ng Diyos sa kanya. May alam pa ba kayong libro? Wala na. Ito lang, mga kapatid. Only this book. That's why, again, spirituality is about mind transformation. Halimbawa po, okay? Mind ang pinag-uusapan. Ilagay mo nga itong next part. Mediocrity. Basahin ko ha. Ang sasabihin ng taong mediocre, or sabihin na nating carnal, ang sasabihin niya, basta ako, nag-a-attend lang ako ng church. Mediocre yan. Pero ang excellent, ano po ang kanyang sasabihin? My mind and heart must be transformed. So makita nyo yung malaking pagkaiba? Makita mo kung nasaan ka ngayon at nasaan ka dapat na utak? Yung pag-iisip na, basta ako maka-attend lang ako ng church, maka-present lang, okay na ako. Mediocre yan. Para kang isang estudyante na basta nagpa-present sa class pero walang natututunan. Pag ikaw ay magiging excellent sa spirituality mo, pupunta ka sa church na hindi lang para makapag-attend, kundi matuto. At kung ganyan ka, may dala kang Biblia, may notebook ka pa. Susulat mo talaga yan. Amen? Iti-take down notes mo yan. That is why, kung wala pa po kayong take down notes or notebook para sa preaching, bumili na po kayo ng preaching notebook ninyo. Amen? Para doon natin maisulat. Kung hindi nyo masundan, pwede nyo, teka, hindi ko nasundan. Bilis kasi ni pastor eh. Tapos yung mga sinasabi niya, puro magagaling na mga salita eh. Teka, babalikan ko nga sa Facebook. Ayan. May Facebook tayo, susulat mo yan. Learn because spirituality is mind transformation. Hindi ka magiging automatically inclined sa batas ng Diyos na hindi na bago ang iyong pag-iisip. Sabi mo sa katabi mo, kailangang mabago ang iyong pag-iisip. Oh, kita nyo na? So if you are the Christian, na ang goal mo lang, basta makita ako ni pastor dun. Di ba? Maka-attend lang ako ng church. Mediocre yan. Dapat ikaw yung talagang pinaghandaan mong pumunta sa church. Na-ready mo ang Bible mo, na-ready mo notebook mo, na-ready mo ballpen mo, sabi mo, I will go there to learn because mind transformation. Ito pa. Okay, ito naman. Mediocrity will say, mga example lang to. Mediocrity will say, I just need to show up in church. Karamihan, mga young people yan eh. Mga young people, nakikinig ba kayo? Basta lang ako makita ni pastor doon, okay na. I just need to show up in church. That's mediocrity in your spirituality. Pero kung gusto mong maging excellent, ang sasabihin mo, ito, I will come with a ready heart, attentive mind to worship and listen to God.
Iyan ang may galing sa spiritual life. Talagang nilalagyan po niya ng husay ito. Amen po ba? Kita man ta kaabay mo, makaturturog kan samot kapsat. Hindi po yan natutulog sa preaching, pagka-excellent yan. Hindi yan makatulog kasi nag-aabang. Excited makinig at matuto. Amen po ba? Ano pa? Ito, spirituality yung mediocrity, ito yung masasabi niya. Sabi niya, basta I am just reading the Bible occasionally. Di ba? Kung may time, yan ang mediocre. Hindi mo talaga ginalingan yung spirituality mo. Pero ang excellent, anong sasabihin niya? I must meditate. Alam niyo po yung salitang meditate? Parang ito po yung ruminate, parang isang kalabaw. Isang baka na talagang kain siya ng kain ng damo, tapos pagdating niya sa isang lugar, ibinabalik niya yung damo at nginunguya upang gumawa ng papaitan. Kinukuha niya yung lasa, yung sarap, yung talagang laman nung damo na yon. Hello? So ang excellent na Christian, hindi po siya yung pag tinanong mo, nag-devotion ka ba? Oo nga, nalimutan ko na naman eh. Hindi po yan excellent. Mediocre yan. Kasi ang excellent na Kristiyano, he does not allow a morning to go by without learning something from the daily devotion. Bakit po? Ginagalingan niya yung spiritual life niya eh. Talagang sinisikap niyang mag-grow siya sa kanyang espiritualidad niya. Ano po? Ito pa, mediocrity. Ito naman siya. Mediocrity will say, it doesn't matter what I watch. It's just an entertainment. Ito yung mga excessive screen time natin. Na kung ano-ano ang ating pinapanood sa Facebook at sa YouTube. Ano pa yung mga pinapanood? Netflix. Saan pa kayo nanonood? Hindi na uso ang TV ngayon. May TV pa ba kayo? Wala na, hindi na uso. Betamax, meron pa? Ay, lalo na. VHS, meron pa kayo? O Rewinder, meron pa? Wala na. Cellphone na lahat. Alam mo, pag mediocre ka, hindi mo na ano yan eh. Sige lang, nood ka lang ng nood. But if you are excellent in your Christian life, sa spirituality, ito ang iisipin mo. Ito yan. Sasabihin niya, I will carefully guard what I allow into my mind because my thoughts shape my actions and I want my life to reflect the holiness of God. Yan po ang naglalagay ng excellence sa kanyang spirituality. Talagang conscious siya na dapat yung kanyang pamumuhay, yung kanyang behavior, yung kanyang manner will always reflect the glory, beauty, and pagiging holy ng Diyos. And because of that, ano sabi niya? I will guard my mind. I will guard what I allow into my mind. Paano ba nakakapasok sa utak? Paano? Eye gate and ear gate. So be careful what you watch, be careful what you hear. Kaya ang taong spiritual, na hinuhusayan po niyang spirituality, pag nakarinig ng chismis yan, sinasaraduan yan. Oo. Sapagkat ang tingin niya sa kanyang sarili, hindi ako basurahan. And I am not going to degrade my spiritual life by listening to gossip every now and then. Yan po. Pero yung mediocre, talaga? O kailan? Grabe, no? Talaga? Tanungin nga natin si ganito. Kilala niya rin yun eh. Ano kaya ang masasabi niya? Yan, mga kapatid. Hello? Pero listen to me. Excellence is different from mediocrity. Malaki. Amen po ba? Kaya magmula ngayon, kung talagang paglalaanan natin ng excellence ang spirituality natin, dapat let's guard what comes into the mind. Next, spirituality, Ano pa yan? Spirituality is God-centeredness.
as contrary to carnality, which is what? Self-centeredness. Ulitin natin, basahin natin lahat. Ready, go. Spirituality as contrary to, which is, wag na nating balikan yung verse, maliwanag naman. Ang taong spiritual, Diyos ang sentro ng buhay niya. Ang taong karnal, self ang sentro ng buhay niya. Halimbawa, okay, ganito yan. A carnal person will say, ito yan, anong sasabihin po niya? Basta, pakibilis, basta maabot ko ang ambisyon o pangarap ko, masaya na ako. Katulad nung rich man sa Bible, sabi niya, wow, sabi niya, thou hast labored for many years. What will I say to my soul? Ayan, tignan mo, ang bunga ng pinagtrabahuan at pinaghirapan mo, grabe. Magre-retire ka ng masaya. It's about Him. So what will I say to my soul? Sabi niya, gigibain ko itong aking, ano ba yung Tagalog nun? Ang aking kamalig, papatayo ako ng mas malaki, and I will say to my soul, soul, thou hast labored for many years now. Eat, drink, and be merry. It's all about Him. Sarili. Yan po ang karnal, oh. Basta maabot ko ang pangarap ko sa buhay, masaya na ako. Pero paano naman po yung spiritual? Ang spiritually minded, ganito naman siya. I will seek. Asan kayo? I will seek the will and pleasure of God for my life. Kasi nga God-centered eh. Oh, mga young people, nakikinig ba kayo? Hindi dahil maganda, crush mo na, banat ka agad. Titignan mo talaga ang Diyos sa aspeto na yan. O pipili ka ng karir mo, titignan mo talaga ang Diyos. Hahanap ka ng mapapangasawa mo, titingin ka talaga sa Diyos. Kasi nga God-centered. Naunawaan niyo mga kapatid? Opo. Marami kang offers sa buhay, titingin ka talaga sa Diyos. Bakit? Sapagkat ang mindset mo, I will seek the will and pleasure of God for my life. Mapasaya ko lang ang Diyos, fulfilled na ako. Ang tanong ko po sa inyo, nasan po kayo dyan? Carnal or spiritual? O, dagdagan pa natin. Ito pa, pagdating naman sa problema, sino po sa inyo may mga problema sa buhay? Ayun, ito naman yan. Pagka medyo nagiging kaunti, minsan nagiging medyo self-centered, yung bang sarili natin ay nakikita, naawa tayo sa ating mga sarili, kinaawaan natin ang ating mga sarili, ito naman ang masasabi natin. Sasabihin natin pagdating sa problema, bakit ito nangyayari sa akin? Hindi ko deserve ito. Life is so unfair. Nakatutok lang tayo sa sitwasyon at sa ating mga sarili. Pero, pag natutunan mo ang pagiging God-centered, shift of mind, ito ngayon ang magiging mindset mo. Anong sasabihin mo? Well, this problem may seem unfair, but God, nandiyan ang Diyos, is allowing this for a reason. And I trust that He is using this trial to shape me and glorify Himself in my life. Ang laki ng pagkakaiba noon. Yung isa, medyo immature pa tayo. Hindi pa tayo natuto doon sa nais ng Diyos. Kasi parati tayo nakatingin sa sarili, parati tayo nakatingin sa problema at sa mga sitwasyon natin. But oras na ginalingan mong spiritual life mo at naging God-centered ka, sasabihin mo, God, hindi ko maintindihan why these things are happen, humanly speaking. But I know you have a reason and purpose for allowing these problems to happen in my life. They are meant to mold me, to shape me, and prepare me for greater blessings ahead. Kita mo, ibang-iba talaga. Kaya sinasabi ko sa inyo, galingan yung spiritual life.
Galingan nyo sa aspect na yan. Ito ang totoong mag-i-improve sa buhay natin. Ito ang totoong mag-aangat sa atin, mga kapatid. Amen po ba? O, ito pa. Okay? Gusto nyo pa? Okay ba yung mga examples natin? Okay. Pagdating naman sa prioridad, amen? Sabi mo nga sa katabi mo, priority. Okay. Pagdating naman sa priority, mga kapatid, pag tayo ay nagiging self-centered, ganito yan ha, especially sa pag-a-attend ng church. Ano po? Pag-a-attend ng church. Ito paminsan-minsan, pag tayo nagiging self-centered na, ito yung naiisip natin. Imbes na tayo mag-church, ang maiisip natin, teka, napagod ako, deserve kong i-treat ang sarili ko. Kaya imbes na nag-church, punta sa picnic. Imbes na nag-church, nag-mall. Kasi nga ang isip niya, deserve kong i-treat ang sarili ko. Pero, pag natutunan mo ang pagiging God-centered, ito ngayon ang magiging disiplina ng buhay mo. Sasabihin mo ngayon, God has been so good. Hindi yung, grabe, napagod ako, galing ko, talagang grabe talaga, deserve ko tong reward na to. Hindi ang sasabihin mo, teka, God's been good. Tinulungan niya ako. Binigyan niya ako ng wisdom. Kaya, deserve niya, hindi ako, deserve niya that I will go and worship Him with His church. Kita niyo yung pagkakaiba, ano po? Napakalaki. Doon sa self-centered mind, grabe, I deserve a treat for myself, ha? Pero doon sa God-centered, God deserves my worship, ha? Kaya pupunta ako sa church, magwo-worship ako sa Panginoon. Mga kapatid, amen ba? Amen. Pag yan ang natutunan mong pag-iisip, ay talaga magiging excellent ang Christian life mo. Yung bang kahit abalang-abala ka na sa mga duties mo sa buhay, na kahit busy ka sa maraming bagay, iisipin mo, teka, hindi dapat ito kakain doon sa aking pagsamba sa Diyos. Di baling set aside ko yan, basta magampanan kong tungkulin ko sa Kanya. Kasi ito pwedeng mawala, pwedeng mapalitan, pero siya hindi. Yan ang God-centered. Ibang klaseng mindset at ibang klaseng disiplina ang napuproduce sa buhay. Amen po ba? O, sabi mo sa katabi mo, be God-centered. O, pagdating naman sa paglilingkod, ayos, di ba? Ayos. O, ihambing natin. Pagdating sa paglilingkod sa Diyos, yung self-centered, may isip niya yung ganito, I will only serve when it is convenient for me. Ay talaga, ganyan ang ibang mga Kristiyano. Kaya hindi mo talaga makita yung kanyang paglilingkod sa Diyos sapagkat yun ang mindset. I will serve God when it is convenient for me or if it benefits me. Pero alam mo yung God-centered, iba. Sapagkat ang mindset niya ay ganito, God is worthy of my service and sacrifice. Panginoon, kahit na sana araw-araw, kung hindi lang kailangan kong pumasok sa trabaho, kung hindi lang kailangang magnegosyo, kahit araw-arawin kitang paglingkuran, O Diyos, because you are worthy. Yun po yung God-centered eh. Malaki talaga yung pinagkaiba. Amen po ba? Tanungin mo yung katabi mo, nakita mo na yung pinagkaiba? Ha? So, brethren, let us put excellence in our spirituality. O, pangalawa, before I close, grabe, bilis pala ng oras. Pagka ganitong masarap ang usapan, hindi namamalaya ng oras. Amen? Amen? O, tanungin mo yung katabi, nag-i-enjoy ka? Nag-i-enjoy ba kayo? Praise the Lord. Ito po ang kailangan nating magre-revive sa spiritual life natin. Okay. Ano yung number 1? We need to put excellence in our spirituality. Okay? What is spirituality? Mind transformation or shifting. Ano po? Pangalawa, let us put excellence in our service. Bigyan niyo ako ng 5 minuto para hamunin ko kayo sa puntong ito. In service, sa paglilingkod. Alam niyo, one time, I was struck in my heart.
na ano yung puso ko doon sa statement ng isang dakilang pastor sa kanyang preaching. Alam niyo ang sabi? I don't know how you will take this, pero sa akin, inisip-isip ko, sabi ko, tama eh. Tama yung sabi niya eh. Ano yung sinabi niya, pastor? Ito po, pakinggan niyo ang sabi niya. You either serve God with excellence or don't do it at all. Parang, kung magluluto ka, yung pinakamasarap. Kung hindi mo magagawa yan, huwag ka nang magluto. Parang ganun, ano. Alam niyo kung bakit? Deserve niya eh. Huwag sana tayong dumating sa ugali na isang Kristiyano na pagdating sa Diyos, leftovers. Pagdating sa Diyos, pag may time ako. Mga kapatid, pagdating sa Diyos, it should be first class. Ang dapat i-render nating paglilingkod sa Diyos, first class service. Ito po ha, bibigyan ko kayo ng mindset dyan. Kasi ganito yan. Ayon sa Psalms 116 verse 12, 116 verse 12, ganito ang sabi. Everybody read. What shall for all His benefits toward me. Makinig po kayong maigi. Ang excellent service is an outflow. What is outflow? May pinanggalingan na source and it is flowing out. So ang paglilingkod ay isang outflow. Although it is intentional, but it is an outflow of the goodness of God. Ganito yan, ha? Makinig kayo maigi. Ilagay mo lang yung verse. Gusto ko mapansin nyo to, ha? Kung bakit mailalabas mo ang excellent service, kasi nakatingin ka sa goodness of God. Subukan mo na nakatingin ka lang sa problema mo, hindi mo maibibigay ang excellent service. Analyze the verse again. Analyze the verse again. You can only render something to God when you are looking at His benefits. Alam niyo kung bakit hindi natin na ibibigay sa Panginoon yung dapat na paglilingkod, hindi tayo nakatingin sa Kanyang kabutihan. Reality, i-accept nyo yan sapagkat totoo yan. Alam nyo ang katwiran ng maraming Kristiyano? Gusto ko rin maglingkod sa Panginoon, kaya lang hirap eh. Nakatingin tayo kasi sa hirap eh. Nakatingin lang tayo sa balakid. Nakatingin tayo sa hadlang na pwedeng humarang. Nakatingin tayo sa hirap. Puro mahirap. Paano ka nga naman makakapag-serve pag ang palagi po nakikita, mahirap. Subukan mo nakatingin ka, napakabuti ng Diyos, grabe. Talagang mahihiya kang hindi mo siya mapagsilbihan eh. When you begin to acknowledge and deeply recognize the goodness of God upon your life, mahihiya kang hindi maglilingkod talaga sa Diyos. Kaya kung papansinin mo ang buhay mo ngayon, kung bakit wala ka sa kalagayan at katayuan na talagang kusa kang nagre-render ng matinding pagsililingkod sa Diyos, is because you are not looking at the benefits of God to thank Him. You're just looking at the problems, the needs, your wants in life, and you have no time to serve God. Yan po ang kahulugan ng Psalms na binasa natin. Basahin natin muli. Tingnan nyo maigi. Sabihin nyo kung nagkamali ako sa aking paliwanag. Ano nakalagay doon? What shall I render unto the Lord? Because for all His... Bakit po niya naisipang mag-render? Gets nyo? Ba't niya naisipang magsilbi? Bakit po? Dahil mabigat ang mga problema niya? Hindi po eh. Alam kong maraming problema yan eh. Because the writer of that psalm is a king. He's King David. Very stressful ang maging hari. Try nyo.
Pero yung maging hari na walang kingdom, walang stress yun. Pero yung hari ka, na may kingdom ka, may kaaway ka, may mga tao ka, maraming departamento sa ilalim mo, parang hindi ka na makatulog yan gabi-gabi. A very stressful life, pero dinisiplina niya ang kanyang sarili na hindi lang siya dun nakatingin. He has a real awareness of the situations of life, but he disciplined himself to always look on the goodness of God. Kaya mga kapatid, ang nais ko pong ipunto sa inyo ngayon sa bagay na ito, marami man kayong pinagdadaan ng problema. Mahirap man ang mga duties na ginagampanan nyo. Pero wag sana nyong ma-miss na makita, kasama nyo ang Diyos. Nais kanyang tulungan. May purpose siyang mabuti sa mga problema mo. And on that note, you can still say, God is so good. Pwede ba nating awitin yon? God is so good. Go. God is so good. God is so good. God is so good. He's so good to... Pag nakita mo yan, sasabihin mo, ganito ang magiging mindset mo. Problema ka lang, Diyos yan. Pangangailangan ka lang, Diyos yan. Chismosa ka lang, Diyos yan. Ha? Oh. Mang-aaway ka lang, Diyos yan. And because of that, I am going to serve God. He answers prayer. He answers prayer. He answers prayer. He answers prayer. He's so good to me. Marami ba kayong mga kahilingan sa Diyos ngayon? Hindi po yan sarado ang tenga ng Diyos sa atin. Nakikinig po siya. Hindi lang tenga ang nakabukas sa Diyos, puso ang nakabukas. Hindi lang po tenga at puso ang nakabukas. Ang trono mismo ng Diyos nakabukas para sa atin. This year, we have no reason to tell that God is not good. God is so good. Mahal ka ng Diyos. Sabi mo sa katabi mo, mahal ka ng Diyos. Okay. He loves me so. He loves me so. He loves me so. He's so good to me. May natutunan po ba kayo? Ako'y magtatapos na. Mga kapatid, the price to pay for excellence will cost you great. But the price to pay for not pursuing excellence will be greater. Isipin mo na lang ito. Isipin mo na lang ito. Ang impact sa buhay mo pag pinurso mo ang excellence in your spirituality and in your service. Listen here now. Pag pinurso natin ang excellence, tignan mo yung impact sa buhay mo. Now, if you go from this place, never changed. Yung pag uuwi ka, it's just another Sunday. The only difference is, it's the first Sunday of the year, but it's just a regular Sunday. And you go home not changed, listen to me, you have no idea how many blessings of God you will miss this year because you did not pursue excellence. Gawin mo lang yung pinagagawa ng Diyos. Ma-appreciate po nyo ang preaching ko ngayon sa inyo pag ginawa nyo. Hindi nyo lang ito ma-appreciate dahil maganda ang paliwanag. Mas ma-appreciate nyo to pag ginawa nyo sa buhay nyo. Just try to imagine the impact of pursuing excellence to your life. Just try to imagine the impact when you pursue excellence to your family. Makikita nilang improvement mo. Uy, si tatay nagde-devotion na. Amen? Uy, si nanay nagkukwire na. Uy, si ate, may ministry na.
Uy, si Kuya sumasama na sa Good News Club. Uy, si Ading nandun na sa orchestra. Ginagalingan na. Imagine the impact to your family. And imagine what your family will miss. Listen, your family will deteriorate, will die, when there is so much potential in our families that is ready to be unleashed for the ministry of God, but we are contented to live a mediocre Christian life. Brethren, let's go for excellence this year. Hayaan natin na ang pangunguna natin sa ating mga pamilya may impact sa ating mga anak. Imagine the impact of this to our church. Pag ikaw ay naging excellent Christian, grabe. Sabi ko nga kanina, in a company, when you look at an employee, and he does not even strive to learn, he does not even strive to grow, ang palagi na lang niyang katwiran, ganito ako wala ka na kayong magagawa. Parang ganon, hindi magiging asset yun. Pero pag sinabi niya, ganito man ako ngayon, pero hindi ako ganito forever, I am going to improve. I am going to grow. Magiging asset yan. And imagine if all of us will have the same mindset, what kind of member are we? Imagine the impact when you pursue excellence to the world. Even the people around you will be blessed. Sa trabaho, sasabihin nila, anong nakain ni boss? Diba? Anong nakain ni sir? Biglang sinabi niya, magmula ngayon lahat ng gagawin natin dito, first class. Ha? Lahat tayo, lalago, aangat. Magse-seminar tayo once a month. Tatawagin ko si Pastor Prob, ise-seminar kayo. Si engineer nga Asan na si engineer Asidera? Engineer, nung nag-lecture po ako nung Biyernes ng gabi, nung seminar, sabi niya, Pastor, ang ganda ng lesson mo ng organization. Nag-isip, sabi niya, ang gagawin ko, iipunin ko lahat ng foreman ko. Pwede bang tawagin kita na mag-speak sa kanila? Ay, sabi ko, okay yan. Okay yan. Ministry ko yan. Ministry ko yan. Bigyan mo lang ako ng talking points. Bigay mo sa akin yung mga areas na dapat ma-improve sa mga tao mo. Gagalingan natin yan by the grace of God. Di ba improvement pati trabaho? Isang araw makita mo yung mga foreman ni engineer, naka-necktie na yan, mga kapatid. Excellent mga tao niya, Mang Joel, nagpapala, naka-long sleeve na. Pira, Kasi mainit. Ang sikat ng araw. Excellent. Dito po sa church, makikita niyo po ang unti-unting mga pagbabago. Sabi ko nga yung aking staff, dapat araw-araw naka-uniforme na kayo. Kaya yan, sila Kevin, Cristel, Love Faith, makikita nyo araw-araw, mas maganda pang uniform nila kaysa flight stewardess. Pag tinanong, Ma'am, saan kayo nag-o-opisina? Kasi magta-tricycle Saan kayo mag-o-opisina? Sasabihin, sa HBBC. Ganon? Ano yun? Company? Church po yun. Talaga? Grabe Excellent mga kapatid Kaya nga ako na pastor nyo, kahit saan nyo ako makita dyan sa labas, mga kapatid, hindi nyo ako makikitang ordinaryo lang. You expect me to properly represent and give respect to God and our ministry. Kahit saan ako magpunta, you will see me na ang aking ayo, sabi ko nga kung kagwapuhan, hindi tayo lalaban dyan. Ngam no kinataer, laban tayo dyan. Dadagdagan na, gagalingan natin yan. Yung pag nakita uy, sino yun? Hindi po dahil sa kagwapuan, wala tayong laban dyan. But it speaks of, look at this man, he seems respectable. Why? Because God deserves it. Our church, tingnan niyo pong ministry natin, kung noon maliit, ngayon hindi mo na pwedeng maliitin. That's why all of us, brethren, wherever you are, sa amang kayo barangay, wag niyo pong sisirain ang testimony ng church natin. Let's properly represent the church of our God. Amen ba, mga kapatid? Yan. Kaya pag sinabing, pastor ho ako, yung bang
pambihira, ikaw ang isang pastor na nakilala ko, maliban sa mga iba na talagang re-respetuhin mo ang pagiging pastor eh. Di ba? Hindi yung pastor, ay pastor pala yun. Di ba? Kala ko impostor. Excellence! Amen? Oh, will you pursue excellence this year? And lastly, look at your impact to God. Ano yung una? To your life, to your family, to the world, to the church. Number 5, to God. Let's give God the best. Let's give God glory and honor. All by His grace and for His glory. All of God's people say, Amen and amen. I want you to pray right now. Huwag na kayong pumunta rito, mga kapatid. Just pray where you are. Manalangin ka, mag-reflect ka. Sabihin mo, Panginoon, thank you sa hamon ng mensahe. Thank you for the challenge. Mag-i-improve pa ako lalo this year, Lord. Mag-i-improve pa ako sa aking spiritual life, sa aking paglilingkod sa iyo. Mag-i-improve ako sa aking family, sa trabaho. I am going to strive for excellence, dear God.